kachoy, isang magandang araw po sa inyong lahat dyan. Kamusta po kayong lahat, mga kachoy, mga kabayan? Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang po kayo nakapanood sa video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-click sa notification bell para updated po tayo sa mga bagong videos natin, mga kachoy. So mga kachoy, meron tayong simpleng version lamang po ang gagawin natin. So meron tayo ditong kanin na gagawin nating fried rice o sa Bisaya ay sinangag ang tawag sa amin dito, mga kachoy. Sinangag, simpleng paggawa ng fried rice lamang po, mga kachoy. So meron tayo ditong bahaw o bahaw ang tawag dito sa amin, mga kachoy. Tapos gagamitan siya natin ng bawang, tsaka sibuyas dahon. At syempre, gagamitin tayo ng pipino mamaya para sa ating kanin ng baboy kakain tayo, mga kachoy. So meron din tayo ditong paminta, daon ng laurel at saka star anise, saka asin, saka mantika, saka andito yung karne na binili natin, mga kachoy. Nasa tiyan po ito siya. Ito po ay parang pangbili ang binili ko. Gagawin natin ito mamaya, mga kachoy, ng lechon kawali ang gagawin natin sa kanya. So, bali mga kachoy, gagayatin muna natin to. I-slice natin siya ng maliit lang para makasya talaga sa kawali natin. Bali, gawin natin to siyang 4 na piraso lamang, mga kachoy, para mas madali lang siya. May laman siya. Napakaganda ng karne, mga kachoy, kasi sa loob ng taba niya mayroong laman. So mga kachoy, bali natapos na po tayo mag-gayat. Mamaya pupuluan natin siya at palalamputin natin yung karne ng baboy. Magkasya. Tapos lagay na natin lahat ng mga kachoy. Yan, may bawang, sibuyas. Lagyan na rin natin ng tubig. Buksan na natin yung apoy. Hinaan lang natin yung apoy, mga kachoy. Mga kachoy, hintayin lamang natin yan na lalambot at ipiprito natin mamaya yan. Sakto-sakto lang talaga yung lambot siya, mga kachoy. So titingnan natin, tusukin natin sa tinidor. Lalaman natin, mga kachoy, kung lambot na talaga siya. Yan, lambot na talaga yan. Pwede na po ito siya, mga kachoy. At kukunin na po natin ito at palalamigin lamang ng mga ilang segundo. Patulo lang muna natin yung tubig niya, mga kachoy. So ito na. A few moments later. Mga kachoy, bali tusukin muna natin ito sa tinidor at saka lagyan natin ng suka at saka asin. So kukunin natin at saka tusukin, mga kachoy. Ito yung sikreto ng para sa lechon kawali natin. So, mag-start na po tayo mga kachoy. Isasalang na natin sa ating kawali.
Mga kachoy, bali advice lamang po sa pagluto ng lechon kawali. Iwas po tayo na matalsikan ng mantika kasi baka mapaso tayo, sobrang sakit. Kaya mga kachoy, umpisa na natin yung pagluluto ng ating lechon kawali. Kasi sobrang init na talaga yan mga kachoy. Sobrang ganda ng pagkaluto niya. Ayan. Pa rin ang natin yung sa mga kachoy. Pero mas maganda pa yan tingnan mamaya pag nasa second time. Opa! Lalamigin lang muna natin ito ng mga ilang segundo. Mga kachoy, bali ito na po yung second fry. Ito na po natin siya ng pangalawa. So inaan ko na po yung apoy kasi sobrang init na po yun sa mga kachoy. Mas maganda na meron. Umpisa na natin ang pagluto ng ating fried rice o sinangag mga kachoy. So nagpainit na po tayo ng kawali natin kaya maglagay lang tayo ng kunting mantika lamang po mga kachoy. Yung iba hindi naman gusto yung maraming mantika. Yan, pwede natin ilagay yung sibuyas kasi nag-golden brown na po yung bawang natin mga kachoy. Isunod na natin yung ating bahaw. Simple version lamang po yan mga kachoy. Lalagyan na natin ng konting asin. Saka yung ating sibuyas dahon mga kachoy. Ilagay na natin ito lahat na. Haluin na natin ito mga kachoy. Kachoy, luto-luto na po yung ating fried rice na sinangag ng Bisaya. Kaya kunin natin mga kachoy. Pwede na po ito. Tayin muna natin yung apoy. Slice lang natin siya mga kachoy kasi sobrang ganda talaga ng pagkaluto ng ating lechon kawali. Tingnan natin mga kachoy. Crispy talaga siya. Yan. Lutong na lutong.
Ayan, try natin yung isa mga katsoy. Ayan, sobrang lutong. Hulog. Ayan, crispy talaga mga katsoy. Sarap naman yan sa tanghalian mamaya. Try natin ang isa mga katsoy. Aw. Gul. Init. Grips. Mga katsoy, bali natapos na po tayo magluto. Samahan niyo po kami sa tanghalian na ito. Kasama ko pala mga katsoy ang anak ko na si Nicky, si Jojo. Kaya bago po tayo kumain mga katsoy, magkasapo muna tayo. Lord, thank you sa food, sa prudence, sa protection, and sa blessings. Amen. Amen. Kaya mga katsoy, samahan niyo po kami kumain. Kaya sa tagal, hindi naman ba? Like, ano yung may tunod lang? Oo. Bigyan tayo ng minsan ko ng isang tagutungan. So, kari-kari ang ginawa ng mga katsoy. Yan. Shout out pala sa'yo, Leida Pacificador. Saka yung pinsan ko isa rin, si Alan Castañares, na bigyan ng pusip, mga katsoy, pusip yan. Saka para sa amin, kakaliyan. Kaya shout out sa'yo, Alan Castañares. God bless sa inyo lahat. Nasa na ba? Ano ba? Cara kan may sasawan tayo mga katsoy ng mga sindihan siya. Isang subo para sa inyo. Kain sa mga katsoy. Napaborito din yung prito. Ano na? Tayo. Ha? Jangan pala na. Bulan pa.
At nagkakalo lang. Ha? Nagkakalo. Visit guys, visit. Mga kachoy. Shout out sa'yo. Malimong. Shout out kay Nang Loida, Pacificador. Bigay ng kari-karing tawag nito. Kagutungan sa Bisaya mga kachoy. Sarap dala ng asawa niya na si Lumbal. Shout out sa'yo. Ito nga, ano ko? Ito ang lulog ka? Ano? Ito ka? Dabi-dabi lang. Mga Choy, bali, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Maraming salamat po sa panonood ng video na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe at click sa notification bell para updated po tayo mga ka-Choy. Kita-kits po tayo sa susunod kong vlog o sa susunod kong video mga ka-Choy. Bye! Yan ang tagutungan mga ka-Choy. Yung pusit na ubos talaga ng anak ko. Ubos na talaga. May natira pa mga ka-Choy. Kasi kunti lang kami kumakain.